Sa mga ka-family, may pupuntahan po kami. Ano ba pupuntahan natin? Ay, ito volleyball. O ano yung pupuntahan? So may pupuntahan po kami na para po siyang para po siyang coastal road ng Manito. So hindi ko pa po alam mga ka-family. So pupuntahan po natin kami. Let's go! Intro pass! Stupid silence. You've been standing right there all along. Even though Ayan, mapupunta naman kayo dito mga ka-family. Ayan, ikaw So ayan, pupunta mo kami doon sa parang white. White po siya na pier anak. Nakapunta ka na ba doon? So ayan, pupunta po natin doon. Malapit na po sa mga ka-family Manito, Legazpi City, Province of Albay. Na-demon mo, Gastosera. So ayan, pupunta ko. So ayan, i-join po namin kayo mga ka-family and subscribe and share to our YouTube channels. Ayan. So mga ka-family, ito po yung yung para po siyang bridge ng, ano nga rin, di po boy? Malubago. Malubago po ito ng bridge ng Malubago. Ayan, kita po ang Mayon Volcano. Ayan. Malubago Beach. Oh! Gagos! Tinirip! Sari lang, baka mapanggat mo si Mundo. Nasa sige po tayo. Anak! Tumilong ka, nagkilimun yung... Ay, kumakakas mo naman sa ano? Sa video mo sa... Kasi ini-cellphone ta. Ay, ka maulog ka, be! it's DJ. Itutur ko po kayo dito sa papunta po itong Manito, Legazpi City. Ay, papunta pong Manito. So ayan mga ka-family, pupunta po tayo agad doon. Hindi pa po kami nakakarating sa pupunta natin. Ano to? Net po siya, ayan. Ay, ito pa ay under reconstruction po siya mga ka-family, ayan. Marami pa mga ka-family fans dito, ayan. So, ayan po mga ka-family. Barbie, landan lang, ano ba? Nag-capture daw. So, ayan mga ka-family, sobrang... Ingatan nyo po talaga, papunta pa lang po ito mga ka-family ng Manito. Itutuloy ko po kayo sa mga road na kung saan po mga magagandang mga bridge po dito. Sobrang ganda po ng road dito papuntang Manito. So mag-iingat lang po kayo sa inyong pupuntahan na ka-family kasi sobrang sigsag po ang ating road na ginadaanan. So ayan, hanggang pati dito pa ikita po ang mga dagat. So ayan. So ayan, nagla-live po sila mga ka-family. So ayan, nakikita ko na po ang kabranautan ng legs ni Mika. Ayan, sobrang puti, sobrang flawless. Ayan, sula tayo sa paa. Ayan po ang kaming grupo. Grupong tropang lago po, ganyan. Ang pagit po.
kasama namin mga ka-family, ayan, sobrang... So, ayan po. Nandito na tayo sa White Bridge of Manito Albay. So, let's go guys. Maluay lang. Ayan mga ka-family, so ito po, isa po itong pinakamagandang bridge dito po sa Manito. So, sobrang ganda po, di na naipunta ng mga tao para dito. Para po mag-picture taking, ayan po. Yung mga kasama ko po. Picture? Kita? Ay, ba? Picture mo anak. Doon, tignan mo yung alin, oh. Mga ka-family sa dito. Ayan. Tabi. Bubi. Tabi muna. Kung may maagi. Ano? Mundok na sa ulo. Pagaling daw ang motor. Uy, park. Pag-iling daw ang motor. Karulog dyan ang ano. Pag-iling daw ang motor. Well, mga ka-family, so, pupunta tayo sa pinakadulo. Ayan. So, paano ang pag... Sorry, it's DJ. So, ayan. Sobrang i-focus mo anak ang view. Ayan. Dito po sa Manito ay sobrang ganda po ng mga ano dito. Ayan. Ito po ay isang ano. Basta mo. Ito ay yes po. Ang ganda po ng bridge. So, ang paint niya po is white. Para po nag-ano po siya. Umaalog-alog po itong bridge na ito. So, matagal po ito bago po ito ginawang bridge na ito. Ayan. Kasi nasa kalagitnaan po siya ng ocean. Ayan. So, ano mo anak? Thank you so much. Thank you for watching. And don't forget to click the notification bell. Sorry, it's DJ. Mga ka-family, the Cawit Hanging Bridge is a suspension bridge that connect mainland to the coastal barangay of Cawit. Thanks for watching mga ka-family. Have a great day! Hello mga kapamilya! Bye!